ng Balangkayan, Honorable Mayor Edith Basco. Ladies and gentlemen, Honorable Cayetano Mendoza, with his dancing partner, Mayor Gina D. Abdal. Cayetano Mendoza, sugad man hatun mabaysay nga Mayor Hantaf, Gina T. Music. Nice. Ladies and gentlemen, Mayor Dennis Slaron and Ma'am Yana Paulo. Susunod, pari hukod lang, pinuri
Salin nagsasarayang ay ayon, iniwan na naman. Hala, sarayaw na kita, di kapitan iton mag-uuna. Kapadisan iya, di kunsinhala. Loro niyan iton kita, pasasayaw tayo at hirap. Ay naayon, hiraan mong ulatan. At kung ulatan kung natukan, di ka magana. Kung magahapag kaon, di ka marasa. Kaya iyo magsayaw, sa utang natin kaiha. Nati ka upay maniwat ang iyo manustura. Hala, sarayaw na kita, di kapitan iton mag-uuna. Papadisan iya, di konsihala. Loro niyan iton iba, pasasayaw taliw at kira. Ay naayon, kiraan kong bulatan. Hala, sarayaw na kita, di kapitan iton mag-uuna. Papadisan iya, di konsihala. Loro niyan iton iba, pasasayaw taliw at kira. Ay naayon, kiraan kong bulatan. At kung bulatan kung natukan, di ka magana. Kung makapagkaon, This is San Policarpo, Pang Fiesta 2023, San Policarpo Eastern Samar, Waray. Damo nga salamat, Mayor Dennis Estaron, sugod man niya Pades, Kiara Paulo. And next to dance, igurat ang maduroto nga mayor iton bungto iton oras. Ora mismo, Mano Royador, nga papadisan ni Ma'am Rowena Dalit Cook, e balikbayan. Round of applause. Once again, ladies and gentlemen, to dance in Coracha number, the Honorable Mayor of Municipality of Moras, ora mismo, Mano Royador, to be paired with Ma'am Rowena Dalit Cook. Round of applause, please. Tuhamon na oras na mundo at punriso makikita na niyo. Kayahan mayor na mong imbado, baka upay puro mandinimo. Servisyo publiko nga ora mismo, kan mano'y pinakikita ayo. Waray korupsyon, waray sindikato, ang pag-ursa hindi ro diretso. Yato na, sige daw kita. Di mano napipitig lang umuran sa kaupay pagin at kursina sa litigan at kapalis ginaganahan. Yato na, sige daw kita. Sige na, ang dalupan handa na. Mga pinaura na rin sa handa na. Di mano'y maupay umuran sa
Ang Ginoo tinatapuran niya, sa lidwaray manggod pagkahadlok niya, bahag nagyo inaatuban niya, ang Panginoon iya inuuna, ang pagintindi ug ang pagpabaya, hakasing-kasing di gud mapapara, himanuroy aton paghinhigugma, namali oras mabalik man ta. Yatuna, sige daw kita, di mano napipitig lang kumurag sa kaupay pagkit, ang kunsina sa gipikan, ang kapadis ginaganahan. Yatuna, sige daw kita, sige na, ang kalupad handala, mga pinaura na isa handala, imanuroy mo pa'y kumurag sa ay ikaw pa'y tumurat sa di manungayan, ay ikaw pa'y tumurat sa di manungayan, tumarahay ang oras ng babago, inyan garantiya ni Mano, karikuan hat kabukiran o kadagatan, arapihapan niya pasyadahan, kapasod nagigitan, ginayong bayong mapaglaonghan, mga oras mo, servisyo publiko organismo. Thank you very much, Honorable Mayor Roy Ador. Sugad man, hatun iya, Badis.